Okay po mga katambayan, mga inmates, lumabas lang ako saglit sa kulungan. Gusto ko lang mag ride. Plano ko sana mag ride sa downtown. Tingnan natin kung saan tayo mararating ngayon. Plano ko mag Toronto habang wala misis ko. Okay, ano kaya magandang pag-usapan ngayong araw na to? Eto, Brampton is still busy. It's not that busy obviously, but I know why it's still busier, because most of the industries, essential industries, are located here in Peel region. Maybe especially here in Brampton, kaya ganito pa rin ka-busy ang traffic. But traffic is not heavy, considered light. Not super light, but it's light. Okay, pa-exit po tayo sa Highway 403. No, sorry, Highway 410 South. Ingat-ingat lang. Ingat. Focus. Gusto ko pag-aralan yung mga okay, nasa highway na po tayo. Mahangin. Ayoko ng gantong kahangin. Pag nakikita nyo lang yung tsura ko, nakangiti ako. Anyway, kung ikaw magra-ride ng bike, ingat-ingat. Medyo siniswerte tayo kasi nandito tayo sa Canada. Marami pa rin mababait na tao dito, I guess. Medyo bilisan. Woo! Minsan may makikita kang mga motoristang ganyan. Hindi mo alam kung nagmamadali or what, just being rude or what. Mamaya pag-uwi ko, I'm sure pag malaman na miss ko, punta ka Toronto, ano naman ginawa ba doon?
Tinignan mo naman ang katulong doon. Ingat ka ha. Huli ka ng pulis. Dahil wala kang ginagawa kundi magmotor. Dali nga lang pagpalusot. Sabihin ko day off ko ngayon eh. Gusto ko lang tignan yung Toronto ng gantong situation. Sabihin ng misis ko, ay babaw mo ha. Yan lang gusto mo tignan. Punta ka pa doon sa Toronto. Magre-risk ka ng buhay mo. Ay, I love my wife. I know how much you love me. And I do love you too. Eh, may kasama ako nagbabike. Kanina pala nakasabay ko yung kapitbahay kong kaibigan na nagmumotor din. Kasabay ko lang namin na hindi talaga kasabayan. Paglabas ko lang sa kalye, sa village namin, lumabas din siya, nakita ko. Kinamayan niya ako, kaya lang hindi na ako nakamay sa kanya. Hindi ko siya napansin kasi kaagad. So shout out kay Kuya Arthur. Sensya na, hindi kita kaagad nakita. Just in case mapanood mo tong video ko. Okay, mamaya na ulit ako mag-video. Shout out sa mga pinsan kong nakapanood ng video ko. Kamusta na kayo lahat? I hope you're doing well. Alam ko matagal na tayo di nag-hangout. Nagkataon pa may virus itong issue na to, kaya lumala ang situation. Mahangin masyado dito. Well, I hope you're all doing well. I miss you all too. I don't know if you miss me, but I miss you all. Maghangat tayo siguro after nitong issue na to, after ng quarantine. So wow, maganda ang traffic. Pati yung pabalik sa Brampton, light traffic. Usually in a normal days, like before this COVID-19, this is super traffic. Maybe moderate traffic eastbound, pero westbound ng mga ganitong oras, ano na to, rush hour na dito sa GTA. Wala ka na maasahan kahit sa highway. Wala ka na maasahan kahit sa highway. Ngayon sinuswerte tayo, walang traffic masyado. Oh well, mamaya na ulit ako mag-video. Enjoy ni ba ko yung ruta. Kawawa naman ang Pilipinas. Kung kailan sila paakyat na economy, ngayon pa nagkaroon ng gantong issue. Bigla ko lang naisip. Ang daming nasuspend na mga infrastructure projects.
here I come. Oh yeah. Bathurst. Ako, ito yung pagmula ng misis ko, dumano ako ng Bathurst. Ang gagawa mo dyan sa Bathurst? Oh no, oh shit. Ito lang ebidensya, nakaride ako sa motor, hindi ako bumababa, nandito lang ako, hindi ako tumatayo, nakaupo lang, enjoying my ride. And di na ako mag-highway, dito na lang sa lakeshore, konting street riding again. Alam mo, minsan mga kotse kala na nakipagkarera ako eh. Ayoko nga. Una-una, wala kang laban dito unless super sports car yung sakyan mo. Pangalawa, ayoko pang mamatay. Gusto ko pang extend buhay ko. Enjoy muna. Ayoko matisgrasya hanggat maaari, syempre. Kasi mga tao na akala mo gusto na magpakamatay. Kung gusto mo magpakamatay, wag ka naman damay, ikaw na lang. Ito lang problema sa street riding, no? Ang daming traffic lights, ubos ang brake pads mo. Tingin-tingin sa likod dahil baka may lespo. Minsan di mo sila makita eh. Yan. Okay. Lespo, ayan Lespo. Ganda ng Lespo na yan, SUV. $16 cents, 50, 14, 13, 12, 12 Gs. Ayan na po ang lakeshore. So beautiful, so pretty. Oh yeah, nag-hotel na kami dyan sa Triple X Ben. Tapos nanood kami dito ng circus. I love watching circus. One time we were watching the circus in Mississauga. One of the crew got hurt
because one of the cable got snapped and it hits his face. Daming lesbo na naman dito. Wow! Beautiful! Woohoo! You could see Mississauga from here. And yung part ng Hamilton. You could see those industrial park in Hamilton. The steel manufacturing plant. Okay, nasa na tayo? Okay, alam ko meron ditong nag-split na route eh.